Hello everyone, my name is still Matthew and so I'm Lawrence Villanueva, a fourth-year BS Mechanical Engineering at the University of Science and Technology of Southern Philippines. But currently, I am on my hoodie, thus I realize ko nga hayag kaya akong agtang day sa previous nga video. I hope you don't mind that I am currently hoodie ko. But of course, today I'm going to discuss a topic which is ang sumpay sa topic na akong i-mention or i-discuss sa previous na video. But before to mo proceed sa karon na topic, ako as per mentioned or as what I have mentioned on the sa previous na video, I'm going to show you the proving of wait, of this equation, katong equation F. Sorry, nasulat na ko na. Pero na to sa ipa. So, Pf squared is equals to Vi squared plus 280. Which is muna siya ang equation F na I forgot my notes kung saan siya pa asa siya giderive. So, first things first, ang atong isa nga i-remember diri is kani siya nga equation is actually gikan na siya sa V is equals to distance over time, and if ato ni siyang atong i-change in terms of distance, mayroon siyang D is equals to V times time, since imo raman siyang cross multiply diya para mahimo siyang kani equation. So okay, padayon ta. So basically, to get this equation, natay duha ka equation nga itong first i-remember sa. So first is we have this V average, average velocity, which is equals to Vf or V final plus V initial over 2. And ang second nga equation nga itong i-remember is acceleration. Sorry, gadison ko sa A is equals to Vf minus Vi over time. Since ang acceleration is always with respect to time sa velocity, or as what I have discussed in the previous video, acceleration is simply the rate of change of velocity. So meaning rate, so with respect to time. So ato ni siyang i-manipulate nga equation, itong isaka si t, we will get t is equals to Pf, or ato sila i-cross multiply. So isaka na to si t dito, inaog na to si a dire, Pf minus Vi over a. So naman siyang equation ba? So karon V ave, or which is also equal to just V. So ato ni silang i-substitute duha. So meaning to say, muna ni siyang D is equals to siya ibutang si velocity, which is V final plus velocity initial over 2. And since na natay bago nga kwan sa time, substitute, so natay Pf minus velocity initial over a. So okay, ato sa nin erase na. So nagets ninyo? Kani sila duwa, kani o kani,
i-substitute lang sila ana equation. Okay, so sa ning pag-reason sa nila kani sila part kani siya in okay. So of course kung madumduman ninyo ang inyong lesson sa I think ano siya sa grade 7 sa grade 8 which is isa ni siya sa mga ginatawag natong as special products. So meaning to say if na kay say for example x lang for representation rin siya. So let's say a a ang pabulog drawing sulat og a. So a plus b times a minus b. So ang answer ani niya is automatically a squared minus b squared. Okay, kung ma-remember lang ninyo yung lesson or if wala ninyo na-remember, at least magamit ninyo sa inyong math. Puhon-puhon. So of course, uh, while having this expression in mind or equation in mind, sa may, di ba, similar sila dire sa kanisya. I-ignore ra ninyo si denominator kay automatically i-multiply ra na ninyo sila, di ba? Ang duha ka denominator. Pero kung inyong mabantayan ang numerator, so manotice ninyo, same ra sila. Si a plus b or say ko highlight kani siya kan si a plus b o kani si bf plus bi times bf minus bi. Ba same ra sila. Lahi lang og letters nga gipanggamit. Therefore, ang answer ni bf kani dire is simply bf squared minus bi squared over as what I've said, i-multiply ra ni sila dito so 2a. Now, gusto man nato makuha ni, di ba? Kani siya na equation. Kani nga equation atong gusto maabot. So, what you're going to do is simply sinama kay d dire. So, yung mo siyang i-multiply or by cross multiplication, saka mo na siya diya. Then, kani din si vi, siyang ibalin dito. Ikas. So, pakuha na rin tag equation nga bf squared is equals to vi squared plus 2ab. So, muna siya ang pag-derive ng equation guys. Pero syempre, as what I have said, ayaw kay ninyo seryosuha ang pag-derive. Okay, simply, igura ni siya pakita sa inyo. Igura na ako ni pakita kibali sa inyo. Okay, let me, since nakita na ninyo, erase. And now, let's proceed to the new topic, I should say. So, uniformly accelerated motion in vertical dimension. So, uniformly accelerated motion. As what I have mentioned in the previous video, uniform. So, kamo, for sure, nag-uniform mo, meaning, pareha mo tanag ipang suot. Same ang upper, same ang color sa upper, same ang color sa inyong pants. So, ano siya? Sa uniform acceleration. So, when we say acceleration, meaning change of rate in velocity. Ang bago
sa velocity with respect to time. So sa kada segundo nga molabay, ya suklon ang pagbag-o sa velocity. Una ang gasuklo ni acceleration. So since ang catch diri iba sa previous na lesson, we always talk about straight line, the ground, at the object. Okay, hiwi, lapas di and it's going to the right in a certain velocity. So from initial velocity na at rest, siya diri at a certain velocity. Bota na lang ang box na siya gap, same ani. So with the change of velocity exists acceleration. Hindi na siya kung ginabalik-balik, di ba? And if, say for example, from this part, ikan na nga part to diri nga velocity, tanta natay certain amount of time and distance. And if uniform ang pag-accelerate, wala na siya makakuha velocity. And after, let's say, 2 seconds, tanta, diri si 1 second ni diri, 1 second, diri si 2 second, seconds. So, another, may mo siya, another velocity, depende sa kung unsay amount sa imong acceleration, kana diri. So let's say sa akong example gapon 2 meters per second o kani meters per second square din kani kay 5 meters per seconds. Dahil siya. Okay, say 2 meter per second squared. So pag abot nimo diri after 2 seconds may mo siyang mag-add na rin ka og pila man. 7, may mo siyang 7.5. So ang akong gibuhat lang is nagbase lang ko ani nga equation na A is equals to VF minus VI per time. Or maybe mali ko, pero okay, let's say uniform man nga acceleration. So muna siya magbago-bago. Pero muna siya ang equation sa acceleration. If I were to repeat again. So muna siya ang akong illustrate gapon in a horizontal na direction. Now, mayroon tag horizontal o vertical. So, which among these lines is si horizontal and which among pinabuan siya. So, which among this line is wait. Okay. Which among the two lines na kung i-create si horizontal and which is or asa ani nila si horizontal o asa ani nila si vertical. So the answer is si horizontal is simply kani. Horizontal. Okay, copy sila. And si vertical is simply kani. Okay. So, mag-curve. So, okay. So, now, na may idea unsa nga klase sa topic ang atong discuss karon. So, since si vertical, mo di ba? Problem na atong ginapakita either moving that way or the other way.
So meaning, si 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 horizontal man na, di ba? Si vertical is simply tanta natay object diri going to direction na downward or upward, or simply object in motion na panaog or pasaka. So unsa may na masulod sa inyong mind ani? So let's say for example, again si calculator. So if moving siya in a horizontal, so di ba? Horizontal, straight dito. Pero kung vertical, ako siyang hulog, ba? Or ikan diri sa ubos, ako siyang itsa. Itsa muna ako din siya. So muna siya si vertical na motion in contrast with horizontal motion. So okay, may sinita mo. Okay na. Siguro. Muna lang. Okay. So, uh, ang inyong isa ka pinaka-importante nga ibutang sa una-una is ang acceleration due to gravity or G. So, this is the acceleration gained by an object due to gravitational force. So, for sure, nakadungog na mo about sa story sa mansanas na nahulog gikan sa kahoy. Ito dayon na formulate ni Isaac Newton ang about sa gravity. Nga, muna siya nakita tanan narata sa ground tungod kay sa existence of gravity. Of course, except sa birds. Diba? Pero ang mga birds, na po na physics behind ana ilang wings kung ano makalupad sila. Pero of course, dili na nakoy discuss further. Mga isda po, nagya po physics na nila kung ano na sila sa tubig. Kung gaon sa nila na para mabuhay sila sa tubig. Pero sige, pero of course, balik ta sa katong story sa mansanas, yung mga nahulog gikan sa kahoy. And when we say acceleration gained by an object, so meaning, let's say for instance, kanina po si Calcu, nahulog siya. So, ang acceleration ngayang na gain or nakuha ikan sa kung paggunit kung sa natagak siya is due to gravity. Unlike kung imong tuluron pa dito, dapat kung gusto ka nga increasing ang acceleration, meaning imong mag hinahinay ka og kakusog og dagan para na ay acceleration. Kung in one go na nimo siya tuluron, nato siya acceleration. Kay mo decrease ra yung speed, or kung naka sa walay friction. When we say friction, muna siya ginatawag nga resistance or uh, let's say di ba? Yung kabantay mo nga kung ana-anahon ninyong kamot manimaho pag simot yung manimaho. So, wala siya friction. Nay ka nang sana siya sa Bisaya. Resistance. Pugong. Siya kibali. Kapugong na force. Of course, dili na mag-discuss na further. Pero, as what I've mentioned, kung frictionless or wala friction na dalan, so pag tulod ni mo anak, constant speed rin na siya. Diba? And if ma-recall ninyo si first law of motion ni Isaac Newton, so mo to siya diba na uh, body at rest stays at rest, or a body in motion stays at a constant speed unless acted upon by an external force, or if naka example object nga galiho ana constant ra gani ang speed unless na ay lahi nga force nga mo apply ani nga object. So gets ninyo mo to siya if vertical, I mean horizontal. Pero since there is a vertical, importante kayo na pirmi ninyo madumduman na there is always an acceleration due to gravity. Siyempre, constant ni siya nga, example, gikan ni siya sa taas kayo. So, gikan sa taas kayo, mahulog din kalkyo,
mag-increase ni iyang velocity over a period of time. Okay, mo to ang meaning sa acceleration, di ba? Rate of change of velocity. So meaning, after 1 second, wala na siya yung speed. Pag after 2 seconds, layo na kayo niya. So pwede ninyo matry diya sa inyong table. Maghulog mo lang inyong timeman. Pa. So na po ninyo na tason. Pa. Timeman ninyo. So makita ninyo nga na difference sa ilang time, di ba? First. And if gusto gininyo tan-awon pag yun ang velocity, inyong sukdon ang inyong tagakan. So let's say namoy isa ka ruler or meter stick. Isa ka meter stick. Tala na to, isa ni ka meter. Ikan diri sa akong ginungkuran or ikan diri sa salon nako. So, ana inyong timean, tan-awon ninyo in 1 meter mo ni siya ka second. So, change na po ninyo for you to discover. Pero of course, okay, so much for that. As what I've said, muna yung pyramid dumdumon nga if vertical dimension nagi pirmi si acceleration due to gravity. So, meaning constant man siya, mingon kag constant permi or constant permi lagi, permi, diba? Permi sa Bisaya. So, muna siya ang value sa acceleration or letter G. So, in SI units or standard units, muna siya nga 9.81 meters per second squared. And if sa English units, muna siya ay 32.17 feet per second squared. So, unsa man na siya pag-convert kuya? From example, nalimutan mo sa English unit. So, kuan ra ni siya. Kuan ra ni siya na info. For you to know lang. For you to know. Tabi, naganti ko gitudlo sa inyo, no? Okay, of course, natay okay, nanong gani. Okay. Of course, natay okay, nara. Of course, natay 9.81 meter per second squared. Oops, sorry na buha ko mouse. So, gusto na to siya himuong feet per second squared. So, ang pangutanan diri is tandugon pa ba na ako si second squared? Dili na. So, meaning, diri ra ko magtandog kay meters para ma-change siya into feet. So, saan mo na siya pag-convert ko ya? So, inyong pinaka-importante nga dumdumon diri is na 1 feet or 1 foot is equals to 0.3048 meter. Na siya yung pinaka-importante nga dumdumon. Okay? So, pwede mo ninyo ni kuhaan sa gamitan o calcu. Okay? If na mo'y calculator diya sa inyong phone or sa mga calculator na sa so, i-multiply ang atong buhaton is gusto mo na to i-remove si meters. Meaning, ato ni siyang times og 0. Sakto ba nga 0.3048 akong i-times? Okay. Okay, see, 0.3048 meters is equal to meter man siya. So, meaning, para magpabilin mo 1 feet dito sa taas, times ato siya sa 1 feet over 0.3048 meters. Okay, so, kung inyo ning ibutang sa calcu, saan yung Tagalog? Saan siya? Pwede ninyo siya ibutang sa inyong calcu, kung walay fraction ninyong calcu as 9.81 divided by 0.3048. So, tanawan ninyo pila answer. If nakuha ninyo ang 32.18 or 32.17, then you've got the answer. So, close ra, kuha na sila tanan. As long as dull ra ka na value, pwede ra na ninyo pang
round of run. So, balik ta sa atong topic. So, muna siya nga unit Fermi ang inyong i-remember. Okay? Si 9.81 meter per second squared or si 32.17 feet foot per second squared or feet per second squared, whatever. So, of course, ang inyong gamiton diri nga equation or formulas is same ra gyapon aning formulas to remember. So meaning si mo ni siya si distance nga formula kani ang imo rang ilisan diri is si A. So si A himo nimo siyang G, which is si 9.81 meter per second square. And si final velocity equation, si equation F, ang kani si A, ilisan niya po nimo og G. Okay. So, kani gyapon siya nga formula. Kung any nga acceleration sa katong horizontal nga dimension is ilisan ninyo og G, which is si gravity. Okay, balik ta sa topic. So first nga atong i discuss na vertical motion nga dimension is si free fall. So may nga free and fall. Sama na siya. So iba ra ni siya. Free fall. Murang gihulog, di ba? Free fall. So a motion that happens when we let something fall from certain height, this motion only happens when the object falls because of its own weight without any initial force or any initial velocity. So meaning, say for example, para sa akong giingon, kaning kalkyo, gibuyan ra nako, wala na ko siya bunda or gilabay or yung sa banagi, ana na ko paglabay. So meaning, muna siya ginatawag nga free fall. Wala ko'y force yung gi-apply gibali. Ako rang gibuyan. Meaning, ang kabug-aton ra sa kalkyo, ako rang gipasagdan nga diba? Wala na ko siya gibusla. So, aya ra siya matawag nga free fall kung wala kay gi-apply nga force, wala kay gi-apply nga pwersa sa isa ka object para mahulog. Para siyang gisagdan na mahulog. Buyan ra nimo. So, the initial velocity will always have to be equals to 0 and the acceleration will be the value of the gravity in the place of the motion. Meaning, ang initial velocity is 0 always, okay? Inyong dumdumon, permi, always equal to 0. So, tungod kay wala mo kay-apply nga force, wala po siya velocity. Diba? Wala siya initial nga velocity. Wingon kag initial velocity is equals to 0, meaning ang object is gikan sa rest. Klaro ba? So, ana siya, pasagdan na ako, uyan, hulog. So, ano siya yung Fermi dumdumon. Equals to 0 ang initial velocity. So, motion of the stone drop from the hill. So, muna siya, for example, nakagihulog nga bato, trip lang nimo gikan sa hill or sa pangpang. So, muna siyang motion sa bato. So, at a certain point, muna siya, mahulog ra siya because of its own weight. Klaro. Muna siya ang free fall. So, when an object is in free fall, it will start na siya guys. It will start with a 0 meter per second velocity. But while time passes, the velocity of the object will increase progressively until it impacts the floor or any object that is in its trajectory. This is why the higher the initial height is, the stronger the impact. So, ang both pasabot ani guys is nagi na siya permis mag-start sa 0 meter per second. Pero tungod kay na siya acceleration due to gravity, pag-increase ang iyang velocity pang sa kadugayon niya nga pagkahulog. So, if
Say for example, after 1 second, na siya 9.81 meter per second na velocity. After 2 seconds, dili na 9.81 guys. Kaya mag-increase man ang iyang speed progressively. Until na ay malanding ba siya sa bato or imo ba siyang catchon, sana all catchon or ini nga maka-disrupt sa iyang pagkahulog. So muna siya nga inyong ning hunaw-hunaon na kung mas taas ang gihulugan sa isa ka butang, mas kusog yung impact pag-abot sa salud. Labi na kung ang butang inyong gihulog gikan sa taas is ugat. Klaro ni ninyo guys. Okay, so if naklaro ninyo, let's proceed sa vertical motion. So vertical motion. So inyong vertical. Ano? Vertical. Pataas. So kung vertical motion ay pataas, of course, tungod sa gravity, napod siya panaog. So for example, di ba? Pasaka then pa naog. Ito siya ginatawag nga vertical motion. Katong ganina is free fall man. So, fall. Tulog lang. Diba? Tulog lang. Utang. Kani siya, vertical motion. So, pag labay ni mo sa taas, pak. Sa saka taas na yun, pautin sa pinakataas na height, naog na rin siya. So, okay. A motion that happens when we throw an object totally up. This means that the initial velocity or the force is only applied in the vertical axis. This is why this motion only has vertical movement. So, unsay pasabot? Gilabay na to pataas. Example natin gilabay na bato. Pataas ra gyud. So, of course, kung wala kay force nga gi-apply, malabay ba to ni mga bato? Siyempre, dili. So, muna siya, na-siya initial nga velocity or initial nga speed or whatever nga ito. Na-siya initial nga velocity since imo siyang i-apply ng force. If ma-remember ninyo sa horizontal na atong discussion, sample natay line and natay box, wala kay force nga i-apply ana nga box. Na ba na siya initial velocity? Of course, wala. Wala siya diya ang box. So meaning wala siya movement. Pero kung mag-apply ka ang force diri, tuluron mo siya. Tuluron pa dito. Tuluron mo siya pa dito. So meaning, na siya yung velocity. Kina-change naman siya. Diba? Nilihok naman siya. Na naman siya in motion. So mo yung initial velocity. So same rin po na siya kung pataas. Kung pataas na to siya, so for example, natay line, and ikaw, trip lang mo nga nagtabay kag bato. Tabay lang na siya bato. So, na siya paglabay mo sa bato, na kay initial nga velocity. Since na kay force nga gi-apply, di ba? Pero ano nga, kuya, push or pull raman ang force ka. Push or pull. Unsa man na imong paglabay din? Dili wala na siya push or pull nga application. Imo lang siya push pataas, diba? Gituklod pataas ang bato or imong gilabay. So muna siya naka-initial nga velocity. Tapos pag abot niya sa pinakataas niya nga point dito sa taas, punong na siya din naog paubos balik. This is due to gravity. Okay, nabuha ko mas. Of course, na siya tungod sa gravity. Pero ganina, si free fall ganina, say for instance, nakadiri sa cliff. Pasensya na ng pagka-drawing guys, lisungin kayo. So, yung patulugan na, munggi, taong ihulog pa ubos.
Umani siya si free fall, di ba? Until mo reach siya sa ground. Sa ground. Dito ra din siya mo stop. So since wala man kay force nga gi-apply diri, wala nga ang imong initial velocity is 0. And ang imong acceleration is due to gravity. So mura man kay mo gravity, di ba? Grabe kaayo. Mura na siya inyong dumdumon ani. Gravity, grabe kaayo. So, okay, let's proceed. The vertical motion could be seen as a uniformly accelerated motion, but with the difference that the acceleration in this motion will be equals to the gravity. So for instance, maglabay ka og bato. Labay kag again, balik ka tong labay kag bato. May na siya. So musaka na siya pataas. So, di ba, nakabalo naman ta nga si gravity is always pulling the things paubos, di ba? So, sa tigingon, motion could be uniformly accelerated motion but with the difference that the acceleration tungod sa gravity. So, meaning, paglabay nimo sa bato, pasaka, pa, mupaspas ba rin na siya nga utod mo, abot gid siya dito sa moon, sa asa ba, Jupiter. Di ba, dili man. So, of course, unsa man nga factor ang gapugong para mo paglabay nimo sa bato gapugong. So of course isa na is ang friction tungod sa air pero neglect man na nato sila aning problem. So of course ang gravity since after pila ka seconds nga maglabay na labay yung bato, so gabirahon po na siya paubos sa gravity ang katong imong ginalabay na pirmi na force or this is due to the acceleration due to gravity na magpugong sa kanang bato. Na mo na siya nga, moabot ra na siya og certain point which is ang iyang maximum nga height. Tinatawag na siya nga maximum nga height. Then mo, balik ra na siya sa ground. Tungod ra gyapon si gravity. So, grabe gid kayo, di ba? Gravity. Na siya. So, of course, nasabtan ba? So, muna siya nga makonsider siya as uniform yung pag-acceleration kaya bisag ang paglabay niya gikan sa ubos, uniform ang pag-decrease siyang speed. Ang tud nga moabot siya sa maximum nga height in which pag abot niya sa maximum nga height, zero iyang velocity. Nagets ninyo? Ano man siya sa maximum height? So, momentarily or at that moment, zero iyang velocity. Saka pataas, abot nira, punong kadyot, naon na din paubos. So meaning, nakay initial nga velocity, then ang velocity diri sa maximum na height is 0. So, velocity at max height niya, unsa man ako max height. Kabuang ko max height. So, pag abot na po dahil niya diri sa ubos, equal na po siya sa initial na velocity. Pag-abot niya sa the same level sa kung asa nimo siya labay before siya moabot sa ground. Okay? Kung muna siya yung dumdumon permi, na kay initial na velocity niya, kay tungkol na kay initial force na gi-apply. Labay nimo, pag labay nimo, saka, kung paabot din sa pinakataas, unong na siya kadyo, ay na siya muna ang focus. Then kung unsay speed before siya niabot sa ground, example, dili nimo siya gilabay, dito ra siya, same iyahang initial nga velocity. Same ang velocity kibali, gikan nimo paglabay sa asa nimo siya nabuhian, pag tao. Same ra dito. So meaning to say, kung nagtindog ka naglabay, pa, murag lisod man siguro kay maglabay ka nagahigda. Gawas og makaya ninyo. So nagtindog ka, paglabay nimo, pa, ano siya diri,
So kung asa mo siya nabuyan, same yung initial na velocity. Then kung mas mo na ako pagid sa imo, meaning above na siya sa imong gilabayan, mo increase pagid ang velocity. So muna siya ang analogy ana. Pero of course, ang ato rang panggamiton diri nga problem is dili ta magamit og problem na i-consider pa nato ang height sa taho. Kay mga simple rom ni silang mga problem. So of course, moto siya. Muna siya ang vertical motion. So muna nga uniformly accelerated motion, and ang iyaring difference is na ay acceleration due to gravity. So pirmi na ninyo dumdumon guys. Okay. Si vertical motion. So okay, motion of the stone thrown. So muna niya akong illustrate, diba? So imong kana siya social siya labi mo. Ana siya labi. Kuya di siya malabi, dili siya para sa pinana gid labi. Ana gid dapat. Then of course, muna siya bisag dili na stone yung gilabay mura man nagmula sa tinis. So of course, so much for that. Paglabay niya, paabot na yun. Oh, naura na siya paubos. Paabot niya, momentarily, zero, uubos. Pila man ka seconds, kuya, na mo stop siya. That, wala ko kabalo. Pero ang ako lang nabalaan is, example, oops, example, ikan sa, okay, gamit lang ko. Pag ikan sa ground, naglabay ka pataas, tao na siya paubos. So, of course, nang-initiate time. So, ang pag-abot niya diri sa maximum na height, pag-abot niya diri sa maximum na height, na abot niya diya, ang time diri is 1/2 sa time nga overall travel. So, simply, paabot diri, muna yung full nga time. Example, paglabay nimo sa bato, ang overall niya nga distance cover, time travel is 2 seconds. Meaning to say, sa kaning diri nga time, ay since katunga man siya sa overall nga distance time travel, so nakay t equals 1 seconds. Nagets ninyo? So diri si zero mo gina siya diri, di ba? Yung paglabay. So ana saka dito pag abot diya sa maximum na height, imong time diya is 1 seconds. If ang overall time travel is 2 seconds. Pero of course, in reality, dili ni siya kaingon pa nga mo gini siya may tabo, let's say mga 3 seconds or something, depende sa kakusog sa imong paglabay. So, ano siya nga pirmi katunga ni siya katunga sa overall distance travel. So for example, kung ang gihatag ra sa problem sa amin. So for example, ang gihatag sa problem is kani diri is 2 seconds. Time is equals to 2 seconds diri. So meaning, kung pangitaon ang pagtugpa niya diri sa ground, imo siyang 4 seconds. Imo siyang i-times 2. So, okay. So, one of the main conditions of the vertical motion is that its initial velocity has to be different than zero. So, meaning, imong initial na velocity diri, ito sa nipong i-reason. Ito na lang. Okay, ito na. So, say, stance, naglabay na motion, nakataas, nauna din siya sa ubos. So, ang initial velocity ni mo diri pirmi is higher than 0. Okay. Kasabot man siguro nga ang assign, no? Greater than 0. So,
imong initial velocity is always equal to 0. So if the initial velocity is positive, then the object will start to race, slowing down the velocity until the velocity is equals to 0. So mo to siya akong gingon. Di ba? Pagsaka, sure, if positive imong velocity, let's say 5 meter per second, so paglabi, ang object mo saka, diba? Slowing down, so 5, 4, 3, 2, 1, 0. Inanakibali iyang velocity. So, example, ang initial velocity nimo diri is diri paglabay nimo is 5 meter per seconds. So may mo siyang after diri may mo 4, then may mo 3, then 2, then may mo 1 until maabot siya sa 0 nga velocity. Mo din ni siya ang max nga height. Okay. Gets ninyo? So, sabi niyo, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pag 0 mo itong post, ay din siya bumalik. Then mo, 0, 1, 2, 3, 4, 5 na po. Paubos. 1, 2, 3, 4, until mawin siya sa 5, kaya din siya mo 0 pag abot sa ground. So, na momentarily, in one moment, may mo siyang 5 meter per second before siya mo reach sa ground. Okay? So, ano siya ang ingon rin, and after that the moment, the object will start falling down and the velocity will increase constantly in the opposite direction until the object impacts the floor. So, ano siya? Kung siya 5 meters per second ka, ay, din siya mo, balik 0 pag mo-impact na siya sa salog or sa ground. Now, in case the initial velocity of the object is negative, the object will start descending the floor and its velocity will be higher every second until it impacts with the floor. So, for example, oops, okay, ang ang atong velocity daw is negative. So, if negative ang atong velocity or less than 0, so, ang object nimo is paubos daw siya una. Sakto ba ko? Descending to the floor and its velocity will be higher every second impacts the floor. So, meaning to say, muna siya ang illustration if however fact na ulog kan ako na lang ito gawin. So, let's say kan o pula kan dire since ang imong velocity is negative or less than 0 or negative p, so mahulog siya dire paubos ana hulog, and pag impact niya sa floor taka siya kadyot, tapos muna munto di ba ang bula dayon mo ana pud siya paubos until mo ana pud siya till sa kada impact niya sa floor magkapaspas iyang velocity. So muna siya buti sa butan wante mo bula di ba pag maghulog ang bula pak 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 pak. So mo to siya ang sa mga later part mo to siya ang pag-increase sa velocity sa imong gihulog na bula. Only if ang velocity is negative, but of course dili ko maghatag og problem na negative ang initial velocity. So okay, let's start. So karon balik maghatag na ko sample problem number 1. So Z is playing with a ball on top of a building, but the ball fell and hits the ground after 2.6 seconds. So what is the final velocity of the ball before it hits the ground? And how high is the building? So of course, gi-emphasize diri sa forgi. Okay, akong i-translate ang pansa ang problem. So si Z kuno nagtula kuno sa babaw sa building.
Amo na balaod na wala sa nga building. Pero ang bula nga yung ginula-dulaan nahulog. Yung pagkahulog after 2.6 seconds naigo sa ground. So ang pangutana diri is unsa ang final na velocity the ball before it hits the ground and how high is the building. So, wala mo mahulog ang bola after 3 seconds. Yan na siya ay acceleration. Wala man kakabulon sa initial velocity. Ay, kabalo pa sa initial velocity kay nahulog man siya giya. So, let's say 0. 0 ang initial velocity kay at rest ang bola. Pero okay, ang loophole ra gid ani nga problem is nagdula man siya sa bola. So, let's say nga ang initial na velocity diri is not equal to 0. Pero of course, since mga assuming man tang mga tao, so muna siya nga ang atong ma-assume diri is ang bola is nasa 0 meter per seconds nga initial velocity. So after 2.6 seconds daw, igo ang bola sa ground. So unsa yung final velocity? Before ni igo sa ground. Kaya pag igo ni sa ground, automatic 0. Sa rin kataas ang building. So of course, nara ang given. So A acceleration due to gravity is equals to negative 9.8 meters per second square. So, mga tanong mo, kuya, nga nung negative man? Of course, naog. Diba? Panaog na. So, munang negative. Pasaka, muna siya nga positive. Pero kaya po kung pa-right, positive, pa-left, negative. So, diba, muna siya sa, kung kadumdum mo sa inyong quadratic line, or Cartesian plane rather, quadratic line. So, Cartesian plane. So, di ba, diri nga side is si positive na x. Diri nga side is si negative na x. Diri nga side is si positive na y. And diri nga side is si negative na y. And since paubos man nga direction, so, negative si gravity. Acceleration due to gravity. Siya po sila. Yan kung pasaka, una siya nga positive y. Okay. Samtan. Ito siya nga negative. Since ubos man yung motion, ito siya nga positive na negative. Okay. Mahulog man gikan sa ibabaw sa building. Naabot sa So, ang atong time is 2.6 seconds and motos sama sa lingon mag-assume ka nga 0 meter per second ang bola. Pero in this case, iya man gi-play ang ball, wala man siya lingon nga iyang gibutang ang ball ay nahulog. Pero moto nga mag-assume ka. So, muna siyang isa ka tsada diri sa physics kaya pwede ta mag-assume. So, as long as sakto yung assumption. So, muna siya ang solution. For example, problem number 1. So, again, namin siya na equation, di ba? EF is equals to VI plus AT. Muna siya itong equation sa itong ka-fourth nga equation after sa equation F in yung madumduman. Muna siya si VF H. So, VF is equals to VI plus gravity plus time. Asam ni siya gikan? Si ito ni siya gikan sa A is equals to VF minus VI over time. So, i-algebra na siya. So, of course, muna siya gigamit sa problem. So, siya gibutang diri nga ang since negative man, so negative 9.8 meter per second squared times time, kaya ang imong initial velocity is 0 man. So, muna nga, rush out si acceleration due to gravity, ay si initial velocity, nahimo din siyang GT na lang. And since imong G is negative 9.81 times time na 2.6, so makancel, cancel. So, muna mabilin is ilang answer.
ang final velocity nimo is negative 26 meter per seconds. So i-calculate ninyo si 9.81 times 2.6 if same ba mo answer na. So of course, moto siya ang imong kinahos kung moto siya ang imong final velocity. So ang isang ipangutana is ang h or ang height, which is also the distance, diba? Distance na magyapon na siya gikan sa taas paingon sa graph. Same lang yan. Gamit kang distance formula which is ang kaning vi times time plus 1 half acceleration due to gravity times time squared, in which ang initial velocity nimo is equals to 0 na. Therefore, imo siyang simbaton. Imo siyang imo siyang positive. Ang reason ani nga nakabutang diri is negative ang distance is tungod like what I have said, paubos man. Paubos ang motion. So muna diri si bula, paubos. So meaning negative ang distance. Pero of course, ma-cancel out na ang negative na sign tungod kay negative man si gravity. Si 9.81 meter per second squared. So muna siya guys na 33 meters. Base ra sa katong equation. So muna siya kibali ang kwan. Wala na akong i-drawing si Z. Muna siya nahulog ang bula. Ambot diri. So ang distance na nimo is 33 meter. Okay. So siya sa sample problem number 1. So sample problem number 2. The Philippine tarsier is capable of jumping to a height of 1.5 meter in hunting for food. Determine the take-off speed of the tarsier. So meaning, si tarsier ko no, ikan siya sa ground, iambak, siya sa saan man eh, a height of 1.5 meter. Dayon, ang ipangutana diri is determine the take-off speed. So take-off speed, so gikan diri sa ground, ito yung initial na velocity. Diba? Yung initial na velocity. Take-off speed man. Makaambak ba rin wala kay force na i-exert. Gawa siguro na kay say tawagan ng sa tail na bro, basta kana siya kapalupad sa imo. Pero of course, since nato siya yung bro, so nagyapon kay initial na velocity or nagyapon force na exerted. Ikaw lang wala lang kani effort para mo ambak dito. So, moto siya, of course, iyang initial na velocity. So, again, kabalo naman ta nga ang g is equals to 9.81 meter per second squared. Although wala gi-mention sa problem kung ang wala gi-mention sa problem kung ang tarsier ni balik pa ba siya sa ubos. So, of course, kung siya ang atong given na negative 9.8 meter per second square kung ang height na 1.5 meters. So atong pangitawon is si initial velocity. So sa solution, so again, gikan ni siya sa katong formula nga kung i-prove lang bago lang ay ganina kaya ko ni-proceed ani nga topic since mura man siya nga na formula ang na acceleration, na velocity o na distance kay wala may time na given. So meaning ang imong zero diri is si final velocity. Imo man siya kibali mo max nga height. Ang imong max nga height is si 1.5 meters. So momentary di paabot ni tarsier diri zero yung velocity. So naman kay acceleration na kay pangitaw ni si initial na velocity. So
Siya yung bali nito sa pikas. So, i-rewrite na to ang equation. Equation may mo siya. Negative bi is equals to 2 times negative g times distance or height h, diba? So, nagets ninyo. So, since negative si vi, negative na po yung negative 3, so may mo siyang positive. And final answer is 5.4 meter per seconds. So, nagets. So, now, try answering this. So, the acceleration of gravity on the moon is 1.62 meter per second squared. If a ball is dropped on the moon from a height of 1.50 meters, determine the time for the ball to fall to the surface of the moon. So, since nata sa moon, lay ang gravitational force sa moon, muto siya iingon na 162 meter per second squared at a height of 1.50 meters. So, unsa daw ang time para sa ball mahulog yan sa taas, paingon sa sa taas na 1.50 meter, paingon sa ground sa moon. Okay guys, so you can try answering this in your notebook for 5 minutes and you may pause the video for doing such. So okay, so ato ning i-try answer. So let's say na daw to sa moon, to the moon, skirt. So ang atong gravitational force is pila to? 0.62 meter per second squared. And ang height nato is 1.50 meters. So karon ang pangutan. Ang time daw, determine the time for the ball to fall to the surface of the moon. So since ang given ra is ang time o ang height, so asa man ni siya ano to? Yes. So ang given ra is the acceleration c ito gani height. So i-determine na nato ang time for the ball fall. So the illustration ani is yung siya ang ground sa moon, nagtagak ka kung bulak na height of 0.50 meters. Tagak siya. And since lahi ang imong value sa gravity, kinaka sa moon, so muna siya ang imong problem. So, unsa man nato siya pag-solve. So, tungtong ta sa mga formula. Ba naman tayo formula nga wait. Try ko. Pero din ako malumduman. Ang gamiton nga formula is so, unsa to atong given natay distance o natay acceleration o atong initial nga velocity is of course 0. So, ito siya nga atong gamiton nga formula could I say 1/2. Sorry, pasensya guys. Medyo gakalimtan lang ang notes sa side. So, final velocity. Distance or height is equals to height t plus 1/2 sorry tao lang rin minsan nag 80 squared 1/2 80 squared
so now EP squared. So of course, since free fall man siya, zero ang imong initial na velocity mo, na zero na siya. So dili ta focus sa kani siya nga part sa problem. And of course, negative ang d. So negative d is equals to 1/2. Kasyo man ta nga ang gravity yapon kay since paubos man siya. So negative yapon siya. So natin 1 point negative 1.62 meter per second squared times ang time nato na I know. Okay. Naman ito given na time, no? So ato na lang yun. Ganun erase. Kalimot ko nga naman ito time na I mean ang time na ito pangitaon. So of course ato ning i-manipulate na po equation para mabilin diri is ang time. So time squared is equals to negative d multiply mo 2 over sa may nabilin diri si acceleration or si negative gravity. And of course, since squared man na siya, so ato siya i-square root para cancel si Budia. So meaning, natay equation na P is equals to distance or sea height times 2 over g. Of course, ayaw kalimpi ang c negative. So ato siyang i-sulbon square root of negative 1.5 meter times 2 over negative 1.62 meter per second squared. Square root na siya. So, if ang inyong final answer is so, inyong final answer is 1.36 seconds, then you get the right answer. Again, ang final answer is 1.36 seconds. So, okay. Let's proceed to the short quiz. So, of course, ang short quiz, butan ninyo sa 1/2 clockwise. Naagya po niya siya ay 2 parts. Which is, first part is the identification and okay, take a photo. Please, picturein ninyo. Mana will show you the part 2, the quiz, short quiz. So, na-i-upload ka inyong sulbonun. Then, okay. So, if na-picturean na ninyo, so this will be all for this video. I hope na mo na-learn sa akong explanation. And I would like to apologize kung medyo kuan usahay. Na ako'y mga parts na akong malimtan. Dugay-dugay naman guni siya since last ko nag-take ani na subject college. Pero okay, punta na gyapon mo na-learn ikan sa akong pag-discuss, and have a nice day ahead. Luck sa inyong quiz, sa short quiz. Solve ninyo, and God bless. Bye-bye.